Hello everyone! Welcome back sa ating YouTube channel. It's me, Charmaine, ang inyong madiscarding Filipina. And for today's video, magluluto tayo ng tinolang isda. Sa lahat nga po pala na bago pa dito sa ating channel, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for more videos. Pili ini ano Pagpangga dito. Hindi alam sa produk sa Ano ba na kung ano. At ito na po ang ating napakasarap at napakamasustansyang tinolang isda. Yes, thank you so much again for watching, and before I go, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for more videos. Thank you. Bye!